Hello, what's up mga idol? So this is Mark Anthony Roscas ng Mark TV. Sa video natin ngayon, ay mag-unbox tayo ng air fryer. Ang air fryer na ito, ay galing sa trabaho ni Mrs. Inuwi niya, para i-unbox ko daw. So ito na, i-unbox ko na. Pero bago ang lahat, pakipindo na ng subscribe button. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, para mag-pop up sa phone mo, kung may bago ako video na gaya nito. At sabay-sabay na natin ito i-unbox mga idol. Ito ang Hanabishi Air Fryer 32. Ang air fryer na gawa ng Hanabishi. Hindi ko lang alam kung bakit may 32 na nakalagay. Siguro pang 32 na gawa nila na air fryer na. Ito ang features niya. 3.2 capacity. 1 to 30 minutes ang cooking time setting. Non-slip base. Ang voltage niya ay 230 volts. May 60 Hz. Malaki din ito dahil may packing size ito na 310 by 310 by 365 mm. Ang dimension nito ay 280 by 330 by 330 mm. Color red ito, kita naman sa video. At naka 1-year warranty ito sa kayang parts. At oo, tama kayo nang narinig mga idol. 1-year warranty sa kanyang parts. Hindi gaya ng mga na-labor lang ang sakop ng mga warranty. Ito pati parts kasama na. Sana magkaroon ng cellphone si Hanabishi dahil baka maging sulit ang warranty. Dahil kasama na ang mga parts sa warranty. Kung magkakaroon sila ng smartphone, malamang dudumogan sila ng mga tech vlogger.